Yan guys, dito kami ngayon sa city center. Ikot-ikot. Pumunta ka dito? Ay, ang ganda ng bag. Sale siya. Yan, fashion. Yung cute. O, yan, oh. I like it. Yung trend for lifestyle, bigla siya. So, Magkano siya? Oh. Magkano siya? Ayan, ang ganda ng hikaw. Quintas. Ayan pa. Ay, ito, bet ko siya. Ang ayan, cute. cute siya. Magkano to? Ang cute naman ito. Para mas maganda dito. Magkano to siya? 7. Ito 7 ang cute. 7 lang. Kasi nag-sale. Ito rin ang cute, oh. 10. Oo, 10 siya. Ito din, oh. Mahilig din ako sa iban, kaya Ayoko naman kasi brown. Nine siya. Ito yung nakita natin natin. Mawag po ka ba? Hindi kasi pag nakasale siya. Paano ba siya dikit? Ano? Pero ito gusto ko. Ito ang cute. Hindi nga siya mag-fade yan. Tulad parang sa ano yan ba? Parang dun sa box. Hindi siya nag-fade. Bakit yung sa box na binibili ko, hindi naman nag-fade yan.
Cute na to. Kasi hindi naman talaga ito mag-fade. Now, 20 na lang siya. Oh, marami na siya. Oo nga, mahiring. Ilan? 20. May station ka. Saan mo kinuha yan ka? Yung sa ilalim. Ano ka na? Ah? Ano?